Hello! Welcome to Doctorapedia. Naranasan niyo na ba na biglang nagkalagnat ng mataas si baby sa gitna ng gabi pagkatapos wala ka na palang paracetamol drop sa bahay? Pero nagkataon, meron kang paracetamol syrup na gamot ni ate at saka ni kuya. Ngayon ang tanong, pwede mo bang bigyan si baby ng paracetamol syrup? Pwede. Ngayon, paano naman kung baligtad? Nagkalagnat bigla si ate o kaya si kuya, tapos wala kang paracetamol syrup sa bahay. At meron ka namang paracetamol drops na gamot ni baby. Pwede mo bang ibigay ang paracetamol drops kay ate o kaya kay kuya? Pwede rin. Ang importante ay tamang miligram ng paracetamol o dami ng paracetamol na gamot ang maibibigay mo kina ate, kuya at saka kay baby, kahit drops o syrup pa man ang meron ka. Importante, makompute ng tama ang dami ng gamot na kailangang ibigay sa kanila. Paano ba yan computein? Yan ang ituturo ko sa inyo ngayon. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doctorapedia. Ito ang unang video ng channel na ito. At ang tatalakayin natin ngayon ay ang pagbibigay ng tamang dose ng paracetamol, drops man o syrup ang meron sa bahay. Karaniwan, kapag may mataas na lagnat si baby, iniisip natin na dapat siyang bigyan ng paracetamol drops. At kapag si ate naman o kaya si kuya ang merong lagnat, iniisip natin na dapat bigyan natin sila ng paracetamol syrup. Pero sa totoo, pwede naman nating bigyan ng drops o kaya syrup sina ate, kuya at baby. Depende kung anong meron ka. At kailangan lang nating siguraduhin na tama ang milligrams ng paracetamol o dami ng gamot na ibibigay natin sa kanila. At yan ang tatalakayin natin ngayon. Didiscuss din natin ang iba't ibang preparation ng paracetamol na maaaring mabili sa butika. Kukumpare natin sila sa isa't isa. Pagkatapos, tuturuan ko kayong i-compute yung tamang miligram ng paracetamol na kailangan ibigay sa bata. At yung tamang dami ng gamot na ibibigay, depende kung drops o syrup ang ating ibibigay. Pero, bago natin gawin yan, reviewin muna natin kung kailan ba natin binibigyan ng paracetamol ang bata. Okay? Ano ang mga indication o pagkakataon na ang paracetamol ay ibinibigay sa bata? So, dalawa yan. Una, kapag ang bata ay may lagnat. Okay, pwedeng bigyan ng paracetamol. Yung lagnat, dapat lang documented. Ang tawag natin doon yung documented o sigurado tayo. Kasi ginamitan natin ng thermometer. Okay? So, kapag ang lagnat ng bata ay gusto mong bigyan ng paracetamol, dapat siguraduhin mo muna na totoong may lagnat. So, gumamit ka ng thermometer, kunin mo ng temperature, at kapag ang temperature niya ay mataas kesa sa 37.8 tapos hindi na siya komportable dun sa init ng katawan niya, pwede mo nang bigyan ng paracetamol. Okay, so yan yung unang pagkakataon na nagbibigay tayo ng paracetamol sa bata. Pangalawang pagkakataon, kapag may nararamdamang masakit ang bata. Kunyari, masakit ang ulo na untog, masakit ang tenga, masakit ang hipin, o kaya binakunahan, masakit ang braso. Ayan. So, pwede mo ngayon siyang bigyan ng paracetamol. Ang dose ng paracetamol na ibinibigay para sa lagnat ay pareho lang sa dose ng paracetamol na ibinibigay para sa sakit. So, alam na natin kung kailan natin binibigay ang paracetamol.
Ngayon naman, ang i-discuss natin ay ang iba't ibang preparation ng paracetamol na maaaring mabili sa butika. Okay, ano bang mga preparation meron ang paracetamol? Merong tatlong preparation. Una, paracetamol drops. Ang paracetamol drops, ang karaniwan nating inirereseta sa mga baby, di ba? Yung bagong panganak hanggang mga 2 years old, yan ang nirereseta. So, ang paracetamol drops ay mayroong 100 milligrams na paracetamol per ml. Okay. Ang sunod na preparation ay ang 120 milligram per 5 ml na paracetamol syrup. Okay, yan naman ang nirereseta karaniwan sa mga batang 2 years old hanggang mga 6 years old. At ang pangatlong preparation ay ang 250 milligrams per 5 ml. Yan naman ang karaniwang nirereseta sa mga batang 6 years old pataas. Okay, isa-isahin natin ngayon yan. Tingnan natin, tapos compare natin. Yung unang preparation, yung paracetamol drops, ang laman niya 100 milligrams ng paracetamol per ml. So imagine natin kung ang bawat tuldok dito sa image na ito ay 1 milligram ng paracetamol. So ito 100 na tuldok to. So lahat ng 100 na tuldok na to ay nasa loob ng 1 ml. Ang 1 ml, pareho lang yan sa 1 cc. So, ml, 1 milliliter or ml, pareho lang yan sa 1 cc o cubic centimeter. Kaya kung may nababasa kayo, ml tsaka cc, pareho lang yon. Okay? So, drops, ang laman niya, 100 milligrams ng paracetamol sa kada ml. Tingnan natin yung paracetamol syrup na 120 milligrams per 5 ml. So, dun sa bote nakasulat 120 milligrams per 5 ml. So, imaginein ulit natin. So, kung meron tayong 120 na tuldok na nagre-represent ng ating 120 na milligrams ng paracetamol, so bawat tuldok, 1 milligram ng paracetamol. Yun daw 120 milligrams ay nasa 5 ml. Ibig sabihin, 120 dinistribute o hinati-hati sa 5 ml. So, ilan ang lamang paracetamol sa bawat ml? So, 120 divided by 5, 24. So, kada ml ay may lamang 24 milligrams ng paracetamol. Kanina, yung drops may lamang 100 milligrams ng paracetamol sa 1 ml. Ito, ang laman lang niya, 24 milligrams sa kada ml. Punta naman tayo dun sa pangatlong preparation na 250 milligrams per 5 ml. So, ganun din. Imaginein din natin, meron tayong 250 na tuldok at i-divide daw sa 5 ml. So, ilan ang laman kada ml? 250 divided by 5, 50. So, bawat ml ng gamot na to ay may lamang 50 milligrams ng paracetamol. Okay. So, ngayon, pag tinignan natin itong tatlong preparation na to, isipin natin, tingnan natin, alin ang pinakamatapang? Alin ang pinaka-concentrated? Diba? O yung mga may pinakamaraming lamang gamot. So, kita naman natin dito sa tatlong preparation na to, na ang pinakamatapang na gamot ay ang drops. Kasi ang drops, kada ml ay may lamang 100 milligrams ng paracetamol. Itong isa, 24 lang. Tapos itong isa, 50 lang. So, kitang-kita na ang drops ay pinakamatapang, pinaka-concentrated. Kaya naman, kapag baby, ang ibinibigay natin ay drops. Bakit? Kasi, di ba baby, ang hirap naman painumin kung ang dami mong ibibigay. Kaya gusto natin, konti lang ang ibibigay natin gamot. Kaya ang gusto natin, mas matapang. Kaya, pag baby, palaging drops ang gusto nating ibigay. So, yan yung comparison ng tatlong preparation ng paracetamol. Depende sa tapang. Ngayon naman, punta tayo sa dose ng paracetamol.
Gaano ba kadaming paracetamol ang kailangang ibigay sa bata? Ang dose ay 10 milligrams per kilogram. Ibig sabihin, sa bawat kilogram na timbang ng bata, magbibigay dapat tayo ng 10 milligrams ng paracetamol. So kung 1 kilogram ang timbang, 1 times 10, 10 milligrams ng paracetamol ang kailangan ibigay. Kung 2 kilograms ang timbang, 2 times 10, 20 milligrams ng paracetamol ang dapat ibigay. Kung 3 kilograms ang timbang, ang bagong panganak na bata karaniwan 3 kilograms ang timbang. So 3 kilograms times 10, 30 milligrams ng paracetamol ang kailangan nating ibigay sa bawat inom ng paracetamol. Karaniwan kasi ang paracetamol binibigay natin every 4 hours, 'di ba, kapag may lagnat. So ika-4 na oras. So sa bawat inom, dapat ang matatanggap ng bata ay 10 milligrams per kilogram. Pansinin natin na ang dose ay kada kilo, hindi pounds. Dapat klaro sa isip natin yan kasi baka magkamali tayo. Tayo kasi sanay tayo, pag timbang ang pinag-uusapan, pounds ang nasa isip natin. So, uulitin ko, ang dose ay 10 milligrams sa bawat kilo na timbang, hindi pounds. Okay? Sa bawat kilo. Importante yon. So, tandaan, ang dose ng paracetamol ay base sa timbang. At palagi, ang dose ng paracetamol ay 10 milligrams per kilogram body weight. Okay, mula kay baby hanggang kina ate at kuya, ang dose ay laging 10 milligrams per kilogram. Pwede na lang kung merong sakit o merong kondisyon ng bata na kailangan bawasan ang dose ng paracetamol. Kunyari, may liver disease o kaya may kidney disease o kaya may iba pang mga kondisyon o mga disease na nangangailangang bawasan ng dose ng mga gamot. Kapag ganun, kailangang magkonsulta kayo sa inyong doktor para magabayan kayo sa tamang dami ng paracetamol na ibibigay. So, alam na natin ang dose o ang milligram ng paracetamol na kailangang ibigay sa bata sa kada inom niya para effective. So, example tayo, kung kunyari 6 kilograms ang bata, so 60 milligrams paracetamol. Madali lang kasi 'di ba kapag times 10, dadagdagan lang natin ng 0 yung number. So, kung 22 kilograms ang bata, magiging 220, dagdagan mo lang ng 0, milligrams ng paracetamol. Di ba? Okay, alam na natin yung milligrams ng paracetamol. Dali lang, times 10. So ngayon naman, paano naman natin computein yung dami ng gamot? Kasi sabihin mo, o doktora, dali, alam ko na, na-compute ko na yung milligrams ng paracetamol. Gano'n naman kadaming bibigay kong gamot? Meron ako drops. O kaya, paano kung 0? Yan ngayon yung sunod nating i-discuss. Ang pag-compute ng dami ng gamot, syempre, nakasalalay yan kung gaano kadaming milligrams ang kailangan natin ibigay. Diba? Kaya nagawa na natin yung unang steps sa pag-compute dun sa dami ng gamot na ibibigay natin. So, una, kailangan alam natin yung timbang. Pangalawa, times 10 natin para sa milligrams ng paracetamol. At ang sunod na step, yung na-compute natin na milligram ng paracetamol, dapat i-divide natin sa kung gaano kadaming laman ng paracetamol ang laman ng gamot. Halimbawa, ang merong kang gamot ay yung drops. Alam natin na ang lamang gamot ng drops ay 100 mg ng paracetamol. So kung ano yung na-compute mong milligram ng paracetamol, yun sa times 10, i-divide mo ngayon by 100 kung drops ang meron ka. Kung ang meron ka naman ay yung syrup na 120 mg per 5 ml, alam natin na ang laman niyan ay 24 mg lang kada ml. Kaya, yung na-compute natin na milligrams ng paracetamol, yung times 10 natin kanina, i-divide natin by 24. Paano kung wala ka rin yan? Ang meron ka yung 250 milligrams per 5 ml. So, ganun din.
yung kinumpute natin na milligrams kanina, yung times 10, i-divide natin by 50. Kasi di ba alam natin na ang laman ng paracetamol ng 250 milligrams per 5 ml ay 50 milligrams lang kada ml. So, i-divide natin by 50. Mag-sample tayo. Kunyari, ang timbang ng bata ay 6 kilograms. Okay? So, 6 times 10. So, ang milligrams ng paracetamol na kailangan nating ibigay ay 60 milligrams. Tapos, swerte ka. Meron ka talagang drops. Kasi si baby 6 kilograms, tapos meron ka pang drops sa bahay. Yay! So, i-divide mo lang. 60 divided by 100. Ang sagot, 0.6 ml. So, 0.6 ml na drops ang ibibigay mo kay baby. Paano kung nagkataon wala? Naubusan ka na pala. Meron ka yung 120 milligrams per 5 ml. So, madali lang. 60 divided by 24, ang sagot, 2.5. So, ang ibibigay mong gamot kay baby ay 2.5 ml. Paano kung meron ka yung pala 250 milligrams per 5 ml? So, yung 60, divide natin by 50, magiging 1.2 ml. Okay, so ang ibibigay natin kay baby, 1.2 ml. So yan, kita natin na nag-iiba yung dami ng gamot na ibibigay natin depende kung anong preparation ang meron tayo. Second example. Last na example. Kunyari, ang timbang ng bata, hindi na baby, 15 kilograms. Okay, so times 10, ang milligrams na kailangan niya, 150 milligrams na paracetamol. Nagkataon, drops lang meron sa bahay. So 150 divided by 100, 1.5 ml ang ibibigay mo na drops. Kung ang meron ka sa bahay ay yung 120 milligrams per 5 ml, 150 divided by 24, ang sagot, 6.25 ml. Pwede mo na yan i-round, 6.3 ml. Diba? Kung wala ka pa rin yan, ang meron ka pala sa bahay ay 250 milligrams per 5 ml, so divide mo. 150 divided by 50. Ang sagot ay 3 ml. Okay. So makikita natin, ulit, iba-ibang dami ng gamot ang ibibigay, depende sa preparation. Pero lahat yan, pag binigay mo yung mga dami ng gamot na yan, lahat yan, ang laman yan ay 150 milligrams ng paracetamol. O, diba? So, pare-parehong laman na itong mga ml na to, pare-pareho yan na ang laman nila ay 150 milligrams ng paracetamol. Pansinin natin, laki ng diferensya, di ba? 1.5 tsaka 6.25 ml. Pero, ang lamang milligrams ng paracetamol ay pareho. Kaya, ito ngayon ang tip ko. Kapag ang bata, hindi na siya baby, pero talaga namang napakahirap painumin ng gamot. Diba? Hirap na hirap ka talaga magpainom, nagtapon-tapon na. So, ang tip ko, pwedeng drops ang ibigay mo. Diba? Siguraduhin mo lang na computein mo yung tamang dami ng drops na kailangan mong ibigay. Kasi mas concentrated yan, remember, so mas konti yung ibibigay mo. Diba? Susundin mo lang itong ating steps at maibibigay mo sa kanya ang tamang dami ng gamot na magbibigay ng milligram ng paracetamol na kailangan niya. O, diba? Magandang tip. Okay, para sa mga mahirap pa inumin ng gamot. O nga pala, dahil ang ating dami ng gamot na ibibigay ay nakasalalay sa kung gaano kabigat ang bata, importante na meron kayong timbang ng bata. So maganda sana kung meron kayong sariling timbangan sa bahay. Di ba? Kahit bathroom scale lang, yung weighing scale. So pag kailangan natin yung timbang, agad-agad pwede mong matimbang. Saka yung recent, yung ngayon, yung timbang niya ngayon. So sakto yung dose. Pero kung wala pa naman sa budget at hindi makabili ng weighing scale, okay lang.
Basta siguraduhin mo na kapag pumupunta kayo sa clinic o kaya sa center, 'di ba? Sa clinic at saka sa center, pag nagpapa-check up, tinitimbang naman ng mga bata. Siguraduhin mo na alamin mo yung timbang at isulat mo sa notebook mo. Maganda kung mahigit sa isa yung anak natin, may notebook tayo, kada page may pangalan, tapos date, tapos timbang. Para alam natin yung pinakahuling timbang ng bata, para yun ang magagamit natin sa pag-compute ng gamot. Okay? So, importante ang timbang. Okay? So, ngayon, na-compute na natin yung dami ng gamot na ibibigay natin sa bata. Pagka-compute natin, importante rin na yung sukat na maibibigay natin ay tama. Kinompute natin 6.3. Kunyari, di ba, ni-round na natin 6.3. Dapat maibigay naman natin yung tamang dami, 6.3. Di ba? Kung kunyari drops ang ginagamit natin, yung mga drops ng paracetamol, pag binili mo may kasamang dropper. So, ang mga guhit doon, 0.3 ml, 0.6 ml, tsaka 1 ml. Ang problema, paano kung ang kailangan mo 0.4 ml o kailangan mo 0.7 ml? So, wala doon, di ba? Hindi sakto. Kaya, importante na meron tayong syringe kasi mas accurate yon. Okay. Nabibili na syringe. Ito, 1 ml. Ito, 1 ml na syringe. Okay, so may mga guhit niyan. 0.1, 0.2, 0.3. Okay, so maganda. Mas sakto. Mas madali. Diba? Okay. Ngayon, kung lampas sa 1 ml ang kailangan natin ibigay, maraming sizes ng syringe ang meron. Ay, nga pala, bago ko makalimutan. Kapag ang nabili nyong 1 cc syringe, cc pareho lang sa ml, di ba? Pag ang nabili nyo ay may kasamang needle, huwag nyong kalimutan na safe ang inyong disposal ng needle. Kunyari, ang nabili nyong syringe, katulad nito, nabili ko, may kasamang needle, tanggalin nyo lang, huwag nyo na itong buksan, huwag nyo na tanggalin yung takip, tanggalin nyo lang yung needle dun sa syringe, tapos ito, ilagay nyo sa loob ng isang bote na detakip, depihit yung takip. Silid nyo dun sa bote, takip nyo, para itapon, para safe. O siguraduhin hindi abot ng bata, siguraduhin na safe ang pagtapon. Okay, na walang matutusok. Ngayon, kung mahigit naman sa 1 ml ang kailangan natin na dose, meron ding mga syringe na iba-ibang size. So, meron katulad dito. Ito. 3 ml. Okay, meron din 5 ml. Ayan, hindi ko pala pinakita yung, ayan, 3 ml, 3 ml, 5 ml, at meron din tayong 10 ml. 10 ml. 10 ml kung marami-rami na talagang kailangan. Magandang syringe ang ginagamit natin, bukod sa sakto siya, mas madali pa siyang ipainom sa bata. Kasi, o diba, kung syringe, o nilagyan mo na ng gamot, ito lalagay mo lang sa gilid, lalagay lang natin sa bibig. Diba, kumuha ka ng gamot, lalagay lang sa bibig, madaling ibigay, diba? Merong mga nabibili na medicine cup. Ang problema sa medicine cup, ganun din, hindi rin din accurate kasi ang mga guhit nila 2.5 ml, 3.75 ml, plus 5 ml. Paano kung nasa gitna yung mga kailangan mong dami? Diba? So, mabuti yung mga syringe. Bili na lang kayo ng syringe para tama ang dose. Okay, alam na natin ang pag-compute sa dami ng gamot na ibibigay depende sa preparation ng paracetamol na meron tayo. Okay.
Importante na alam natin yung basehan kung paano nakukuha ang dami ng gamot na ibibigay sa bata. Kasi ngayon, sasabihin ko na sa inyo ang ating secret one-step shortcut na formula. Diba? Itong secret one-step na formula na to, itong shortcut one-step formula, ang basehan nito itong mga steps kanina na ginawa natin. Hindi ko basta lang ibinigay agad itong one-step formula kasi importante na naintindihan natin kung saan galing. Kasi 'di ba mahirap naman magtiwala, 'di ba? Magdududa ka rin. Binigay ko yung formula, ito yung formula. Timbang divided by 10. Yan yung formula. Tapos di ko na na-explain. 'Di ba? Magdududa ka, tama kaya to? Saan kaya nakuha tong formula na to? 'Di ba? Tapos pag sinabi mo sa nanay mo, sa biyenan mo, sa doktor mo, sabi mo, meron po akong nalaman na kapag daw yung 250 milligrams per 5 ml, ang formula lang timbang divided by 5. Yun na yung dami ng gamot na ibibigay ko. Di ngayon, tanungin ka, saan mo naman napulot yung formula na yan? Diba? Naniwala ka naman. Diba? Kung hindi ko na-explain, mahirapan ka. Tapos hindi ka na rin maniniwala. Dududa ka na. Kaya in-explain ko muna. Dahil alam na natin yon, punta na tayo sa ating secret shortcut one-step formula. Okay, ito na. Kapag ang gamot natin ay yung paracetamol drops, ang ating shortcut one-step formula ay timbang divided by 10. Yun na yun. One step. Timbang divided by 10. Yan ang dami ng drops na ibibigay mo sa bata. Saan natin kinuha yung formula na yan? Kasi kanina, di ba, sabi natin, kapag drops ang ibibigay natin, ang ginagawa natin, timbang times 10 para makuha natin yung paracetamol na milligram, tapos divided by 100 kasi yun yung lamang gamot ng drops. Yung timbang times 10 divided by 100, pareho lang yan sa timbang divided by 10. Equal lang yon. Kaya, doon natin kinuha ang ating shortcut na one-step formula. Okay, so ngayon, kung ang meron ka naman ay yung 120 milligrams per 5 ml, so ang secret na shortcut one-step formula ay timbang divided by 2.4. Saan natin kinuha yan? Kasi kanina, sabi natin, kapag ang preparation natin ay 120 mg per 5 ml, ang steps natin, di ba, timbang times 10 divided by 24. Yung times 10 divided by 24, pareho lang yan sa, pag pinagsama mo yan, pareho lang yan sa divided by 2.4. Kaya ang shortcut one-step formula ay timbang divided by 2.4. Yun na yun. Yan na yung ml ng 120 mg per 5 ml na syrup na ibibigay mo. At ang huling nating secret shortcut one-step formula ay yun naman kapag ang meron ka ay yung 250 mg per 5 ml. Ang shortcut formula, timbang divided by 5. At alam niyo na kung saan natin yung kinuha. Kinuha natin yon kasi kanina, ang steps natin, diba, kapag 250 mg per 5 ml ang gamot natin, ang steps na ginawa natin ay timbang times 10 divided by 50. Yung times 10 divided by 50, pareho lang yan sa divided by 5. Kaya, ang shortcut formula, kapag ang gamot mo ay yung 250 mg per 5 ml ay timbang divided by 5. O, diba? Dali lang. Isang step lang. Diba? O, ito na sila lahat ng secret formula natin. Andyan na lahat. Pwede nyo nang i-screenshot. Marami naman sa atin, alam ko, ayaw na mag-compute. Diba? Kaya naman, lalo na, sabi, natanta na ako, yung na magpiprintot sa calculator. So, gumawa na rin ako ng table para hindi na mag-compute dun sa ayaw mag-compute.
So, dito sa table na ginawa ko, yung unang column, nandun yung timbang sa kilo. Pangalawang column, nandun yung dami ng gamot na ibibigay kung ang gamot mo ay yung drops. Yung sunod na column ay ang dami ng gamot na ibibigay kung ang gamot mo ay yung 120 mg per 5 ml. At ang huling column ay yung dami ng gamot na ibibigay kung ang meron ka ay yung 250 mg per 5 ml. So, halimbawa, yung halimbawa natin na 6 kilograms, ayan, kita nyo. Kung drops, 0.6. Kung 120 mg per 5 ml na syrup, 2.5 ml. Kung 250 mg per 5 ml na syrup, 1.2 ml. Okay. So, ginawa ko na yan. Nandiyan ang timbang. Ito, unang table, yung timbang hanggang 12 kilograms. Bigyan ko kayo ng panahon na mag-screenshot. Okay, yung sunod na table hanggang 22 kilograms. Ang next table natin hanggang 32 kilograms. Ang next table natin hanggang 42 kilograms. At ang huli natin ay hanggang 50 kilograms. Okay, so bakit hanggang 50 lang? Kasi, di ba kapag 50 kilograms na ang timbang ng bata, ang milligrams ng paracetamol niya, 50 times 10, 500 milligrams. So hanggang dyan lang. Kahit mas mabigat pa yung bata, 500 lang ang ibibigay natin. Di ba tayo nga matatanda, 500 din yung iniinom natin eh. So hanggang 500 lang. Okay, so alam na natin kung gaano kadami ang ibibigay natin, depende kung anong preparation ng paracetamol ang meron tayo sa bahay. So alin ang mas type nyong gamitin? Type nyo bang gamitin yung mag-compute gamit ang ating shortcut one-step formula? O mas type nyong gumamit na lang ng table? Please comment below. Sulat nyo, sabihin nyo sa akin kung anong bang gusto nyo. Yung table, so sulat nyo table. Diba? Kung type nyo yung table o mas gusto nyo yung one-step formula. So pag yun yung gusto nyo, lagay nyo compute. Ibig sabihin, mas gusto nyo mag-compute. O baka naman gusto nyo pareho, sulat nyo lang pareho. Para naman alam ko rin. Ang suggestion ko, depende kung anong type nyo, kung yung table man o yung shortcut one-step formula, print nyo rin. Tapos, pwede nyo ilagay dun sa medicine cabinet nyo o kaya dun sa medicine kit nyo para kung wala kayo sa bahay, may ibang tao sa bahay, meron din silang mapagbabasehan kung gaano kadaming gamot ang kanilang ibibigay. Uulitin ko lang na ang milligrams ng paracetamol na ibinibigay natin sa bata ay base sa timbang, hindi sa edad. So, kung kunyari may magkapatid, yung isa 7 years old, yung isa 9 years old, pero pareho ng timbang. Ibig sabihin, pareho ng milligrams ng paracetamol ang ibibigay natin, parehong dami ng gamot kung pareho yung preparation. At kung meron naman dalawang bata, magkaedad, diba? Pero magkaiba ng bigat. Yung isa, mas magaan kunyari ng 3 kilo kaysa dun sa isang bata. Pero pareho sila ng edad. Kahit pareho sila ng edad, dahil magkaiba sila ng timbang, magkaiba sila ng milligrams ng paracetamol na kailangan. At magkaiba ng dami ng gamot ang ibibigay natin. Siyempre, yung mas magaan, mas konting gamot ang ibibigay. Yung mas mabigat, mas madaming paracetamol ang kailangan niya, so mas maraming gamot ang ibibigay natin. Ngayon, pwede mong itanong, bakit doktora, pag bumili ako ng gamot dun sa box, minsan may nakasulat na itong edad na to, itong range na to, ganito kadami yung ibibigay mo. Yun kasi tinatansya nila na kung ano yung karaniwang timbang sa ganitong edad, doon nila kinompute yung kanilang
suggested dami ng ibibigay na gamot. So, inisip nila, itong edad na from ganitong edad hanggang ganitong edad, ang timbang nila karaniwan ganito. Dahil ganito karaniwan ang timbang nila, ganito yung dami ng gamot na kailangan nila. So, tinansya nila. Pero, dahil alam naman natin na ang mga bata, kahit magkasing edad, maaaring iba-iba ang timbang, mas mabuti pa rin kung meron tayong actual na timbang. Diba? Yung actual weight, yun ang gagamitin natin sa pag-compute ng milligrams ng paracetamol at dami ng gamot. Depende sa preparation. At ang isa ko pa palang paalala, ang pagbibigay ng paracetamol, di ba, binibigay natin yan kapag may lagnat, karaniwan every 4 hours. Kapag tayo ay nagbibigay ng ibang gamot, kailangan i-check natin. Kasi baka mamaya, yung iba yung ibinibigay na gamot ay meron ding laman na paracetamol. So baka magka-doble-doble yung inyong ibibigay na paracetamol dose. So ayaw natin yon. So i-check nyo na yung iba nyong gamot na ibinibigay ay walang kasamang paracetamol. Kasi kung meron, dapat ay ma-adjust nyo ang ibibigay na dami ng paracetamol o baka kailangan hindi na, baka sapat na yung lamang paracetamol doon sa iba nyong gamot na ibinibigay. Pero kung wala naman kayong ibang ibinibigay na gamot at ito lang, para sa lagnat lang, wala pang ibang gamot, paracetamol lang, so yan yung dose, 10 milligrams per kilogram body weight. Okay? Na pwedeng ibigay every 4 hours. Huwag nang dadalasan pa. Okay? 4 hours lang. Paalala, ngayong panahon ng pandemya, ang lagnat ay maaaring simptomas ng COVID-19 na sakit. Kaya kapag merong nagkalagnat sa atin, kabilang na ang mga bata, mas mabuti na kumonsulta kayo sa inyong doktor. Kahit hindi face-to-face na consultation, kahit hindi kayo punta sa clinic, kahit online o yung virtual consultation lang, mabuti na yung magkonsulta kayo para naman magabayan din kayo ng tama kung ano ang nararapat ninyong gawin. Okay? Ang mga diniscuss natin, ni-review natin kung kailan binibigay ang paracetamol, yung mga iba-ibang preparation ng paracetamol, kinumpara natin yung kanilang tapang, kung gaano kadaming milligram ng paracetamol ang dapat ibigay sa bata, at kung gaano kadaming gamot ang ibibigay sa bata, depende kung anong preparation. Kung meron kayong mga tanong, type nyo rin dun sa comments sa baba at sasagutin natin. At saka kung meron kayong maisip na mga topic na pwede nating i-discuss sa mga susunod na video, type nyo rin dun sa comments. Okay? Okay. Kung meron kayong natutunan sa video na ito, please like this video at i-share nyo rin tong video na to sa mga kaibigan nyo, mga kamag-anak nyo na may mga bata sa bahay. Kasi madalas nangyayari yan na naubusan ng isang preparation pero meron ng ibang preparation o kaya minsan naman sa butika walang mabili ng preparation na kailangan. O kaya minsan yung mga bata pala may gustong flavor. Gustong isa orange, isa strawberry. Minsan yung 120 milligram per 5 ml, iba yung flavor nun kesa dun sa 250 milligram per 5 ml. So kung anong gusto ng flavor, okay na ngayon. Diba? Kasi alam mo na kung paano i-compute. Okay. And please subscribe sa channel na ito for more medical information at saka mga health tips na makakatulong sa ating pag-aalaga sa mga bata. Okay? Thank you for watching.